Magandang araw mga kakusina. Gagawa tayo ngayon ng isang recipe. Ito ay ang adobong manok. Tutulungan tayo ng aking apo na si Julia. Hello, Lola. Hi! Maraming version po ang ating adobo. Kasi tinatawag nila ito ng isa sa national dishes natin, no? Pero ang gagawin natin po ay simplified adobo na naging paborito ng aking mga apo. Hi. Imamarinate lang natin ang ating manok sa mga ingredients na ito. No? Meron tayong suka, paminta, asin, sibuyas at saka bawang. At itong toyo dito, yung soy sauce dito, optional siya. Kung gusto natin siyang lagyan, maaari. Kung gusto, ayaw natin, maaari din at saka tubig. Gagawin na natin ngayon ang ating adobo. I-marinate natin ang ating manok, no? The chicken. We have to marinate the chicken first, no? I put it all here. What did you use to marinate? I'll be using vinegar and salt and pepper. Where's the vinegar? You put the vinegar, please. Put it all. Yeah. And then the bawang, garlic. Okay. I'll put a little pepper. Ito, namamarinate itong ating adobo, no? We have to marinate it first. How No? long do we marinate it? It's the longer the better, but we can just marinate it for about 30 minutes. But if you want much longer, much better. Lola, 30 minutes is up. Okay, now we'll switch on the kalan, no? Stove. And we'll boil it. Why do you like the adobo? Why, is it your favorite recipe? No? Not so? Yes? Yes, How about your brothers? probably. When it's boiling, pag po kumukulo na siya, di tatakpan natin. Tapos pag kumulo na siya, lagyan na natin ng water. Pakuluin muna siya. And then, you can muna play. Alisin na natin yung takip, no? Ito po, medyo halfway na po sa lambot, no? Patayin ko muna siya. Tsaka natin tanggalin yung liquid. Ito po, natanggal na yung ating liquid, no? Yung sabaw. I-brown natin konti ngayon dito. Maglalagay po ako uli ng bawang, no? Konting asin. Konting paminta. Konti-konti. We can add a little of this oil, no? Para mapirito siya. Only a little. Let it brown, no? Alam mo ba, Julia, sa ano ang unang linuluto ng mga Pilipino nung araw? 1,000 years ago. Anong unang linuluto nila? Alam mo ba kung ano yon? No. Gusto mo bang malaman? You want to know? Sabi ng ibang mga libro, ang pinakauna ay ang kinilaw. Kinilaw. Kasi yung kinilaw, linuluto yun sa mga prutas. Wala pang suka nun. Itong ating ginagawa ngayon, it's cooked with vinegar. Para during those days, wala pang vinegar. So, ang ating adobo, nakuha natin sa kinilaw.
Kasi naglalagay tayo ng suka. Lahat na nang may dodo, may minudo, yung linalagyan ng suka, galing lahat yan sa unang panahon ng pagluluto, which is the kinilaw. Doon nag-start. Maglagay ka na ng ano, the onion, sige. Careful ah. Sige. Okay. Alam mo anong ginagawa natin ngayon? We are caramelizing the chicken. No? Pag meron na siyang sunog-sunog doon, maglalagay na tayo ng konting ganito. Yan. Yan. Shhh, kaganyan yan. Yun ang nakaka-add sa flavor. Alam mo, maraming klase yung adobo dito sa ating sa Pilipinas, no? Meron tayong nilalagyan ng turmeric, yung yellow na luya, luyang dilaw. Merong naglalagay naman ng gata. May naglalagay ng iba-ibang version. Pero itong ginagawa natin, ito ay own version ni Aching Lilian. Hindi, sa atin lahat ito. Sunog-sunugin natin siya. And then, maglalagay tayong pa konti-konting ano. Oh, gusto mo magganyan? Ha? Mainit. Sige. There's a baby on fire. There's a baby near fire. No, you don't. The proper way to hold is like that. Yan. And then, start nung gusto mo ganyan, pag ganyan mo. It's always like that, no? Always start with ganyan. Okay. Yan. Ganda mo. Yan. Tignan muna natin kung luto na siya. Wow. Oh, Smell good. smells really good. Ha? Wait, I will taste it You want to taste it? Sure. Oh, taste. Oh, anong kulang? Na, ano? Ayun na lang. O sige, okay. Sige, you put it na. Dadagdagan po niya ng konting sibuyas para pag hinahon natin, meron siyang konting optional naman yun eh. Kahit lagyan mo, hindi mo lagyan, okay lang po. No, now we'll wait for about 2 minutes and then it's done. Ito na. May 2 minutes na eh. So, haluin na natin muna. And then, ilalagay na natin sa ating lalagyan. Bowl. Ito po, natatapos na. Malapit na. Okay. Ito na ang ating adobong manok, mga kakusina. Cooked from my kitchen to yours. For more exciting recipes, click the like, subscribe, and click the notification bell. Ding, ding, ding.